Guys, sabi nila malamig daw, hindi naman. Look. Hindi kaya malamig. Winter challenge. Ilang minuto na? 24. 4 seconds. Wala na. Ninig na. Dapat mag-tape ka nito. Isa mo rito ah. Kasi din pala. Oh, nagasgas na. Dito. Wala ako. Yan pa yan. Yan o, ito muna o, busin mo muna dyan o.
gimbal mo. Yung gimbal sana, kinuha mo yung gimbal mo. Sa taas. Ha? Saan nga yung gimbal mo? Para mas magandang igaganon-ganon yung gimbal. Diyan kasi Grabe, patag. guys. Walang snow sa amin. Hindi ako nakapaglaro dati. Sige nga maglalaro ako. Dito daw. Yan. So, di paano na, umalis ka dyan na para makita nga yung angel dyan sa bakas ng ano eh. Oh. Asan na yung angel dyan? Wala na. Demonyo na. Super hot. Oh, di magubad ka. Super warm. Ulitin nga. Ganyan ka lang. Yan. Ang ganda. Wait lang. Wala mo yun yung super ko. Behind the scene, hindi mo makita. Kasi dapat yung wala may gimbal ka naman. Dapat ginamit. Mas ganda po. Makatok si Juno. Sa may pito ano. Ewan ko kung matatapos ko to, puro picture eh. Tignan mo yung pusa nila ah. Sige na. Ang sakit ng kamay ko ah. Frozen na. Ito. Mm. Ay, laman na pala to. Guys, ganito ang trabaho mo pag pupunta ka video. Hindi malinis. Research lang. Dahan-dahan yung damo. Buhay na buhay. Tingnan mo yung damo. Hindi Sira yung damo. Marami pa yung shovel mo. Ayun po. Hanggang doon pa sa kalsada. Oh. Hindi, tama na. Ayun na, tapusin ko na. Akin na. Tapusin ko na. Akin na.
Naka-on pa yan ha. Cut mo na lang. Okay na yan. Walang madadaanan si Juno pag gustong gumamit ng backyard para umihi. Oh, he's actually using. Wow, he's actually using it. Look. He's never touched that. Oh my! Di naman siya ni Daddy ng daan. You should put a path in there. Napagod si Daddy. It's good exercise. Oh wow, he's having so much fun. Hello. Hello. Oh, he should pretend to go inside. Yan. Lian's challenge. Hindi rin magja-jacket daw. Tingnan daw niya hanggang ilang minuto siyang It's nice! It's snowing again! Look! Ang init!